kayo nandito? Pamamahay ko to! Kuya, ang akong anak diri cinta. Karon na nagaroon diri sa Uraya. Teng teng. Tenedeng teng teng. Yo. Masanitas yo, masanitas imong kami na napudno. Masanitas yo, masanitas imong ipangita na pudno. Sa impangitan nimo sa 2,000 years later. Ladies and gentlemen, welcome po sa panibagong edisyon na Mukbang Edition. Mauna na po pinaibig ng kapagka ang 100 pieces na hotdog. Nakadiha kani kita niya karon sa akong tabang. Nakoy dali mga lupasaw-sawan suka at saka ketchup plus soft drinks. Bago dito, pagdasal mula tayo. Amahan sana Diyos sa buwan. Sana hindi mo masuko sa pinabukat karoon. Pamanabala sa ko, Lord God. In Jesus' name, Amen. Father, Son, Holy Spirit. Okay, mga kanita, let's find the mukbang. So, ayan ang pamilya para sure. Asa na ako ng ate ko mga Kuya, ang akong suka. anak diri cinta inyo gikoy-koy. So, kung yung palit na lobis, Tinder Juicy, kanang kaya ka na ko niya. Tingin ko, kaya na ko eh. Example. Kanawa na, may with cheese. Love it. Gaw na po. Hala ka diha. Nahiya eh. Kaya na ba? 100 pieces. Wala kini-rice. Okay tayo. But
Dua kasunod karon na yan. Jangan. Kita pun kaya. Tengah tu kaya. Patay. Hindi na kaya sama. Ako na ko is 25. Benching ko lang ako. So, napa ko yung 75. Ambot lang. Basta benching ko lang ako. So, nakaiset ko mag-glass. Hanggang sa muli mga kamikan, ito po si DJ March Barrios. Don't forget to subscribe, like, Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me,